suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 Ikaw ay aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin. Umaga po sa bawat isa sa atin.
Bago po ang lahat, atin po munang simulan ng ating Sunday service with our prayer po sa umagang ito. Sige po, sa ating panalangin po. Tayo'y manalangin. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, aming Panginoong Hesus, narito kami, Panginoong Diyos, sa iyong harapan, dumudulog, Panginoon. Nasamahan mo kami, Panginoong Diyos, sa aming gawain sa umagang ito. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang lahat ng naihanda, Panginoon, na aming handog sa iyo, Panginoong Diyos, ang mga awitin, ang mga sayaw, Panginoon. Tanggapin mo, Panginoong Diyos, maging ang mga salita mo, Panginoon, na papakinggan namin sa umagang ito. Yes, Lord, pagpalain mo, Panginoong Diyos. Pagpalain mo, Panginoon, ang iyong mga salita. Gamitin mo, Panginoon, ang iyong salita, Panginoon, upang, Panginoong Diyos, ang lahat na makarinig ay mabigyan, Panginoong Diyos, ng kapayapaan. Yes, Kung meron man, Panginoong Diyos, nangangailangan ng kagalingan, yes. Lord, pababain mo, Panginoong Diyos, ang iyong makapangyarihang kamay, Panginoon, upang lukuban, Panginoong Diyos, at padaluyin, Panginoong Diyos, ang kagalingan sa lahat, Panginoong, nang nangangailangan, Panginoong Diyos, ng kagalingan. Lord, maging, Panginoon, ang lahat ng nangangailangan ng kapayapaan. Panginoon, hindi lingid sa iyo, Panginoong Diyos. Ang nangyayari, Panginoon, sa kapaligiran ay maraming natatakot, Panginoon. Kaya't, Panginoon, payapain mo ang bawat isa. Ibigyan mo ng kapayapaan, Panginoon, ang lahat, Panginoong Diyos, na nakakarinig, Panginoon, sa iyong salita sa umagang ito. Maging ang anak mo na gagamitin mo, Panginoon. Lord, lukuban mo, Panginoong Diyos, ng iyong kapangyarihan. At tanging kalooban mo lamang, Panginoon, ang siyang ilagay mo, Panginoong Diyos, sa kanyang bibig. Pagpalain mo, Panginoon, ang salita mo, Panginoon, na kanyang ibibigay, Panginoon, sa umagang ito. Ang salita mo, Panginoong Diyos, ay makapangyarihan. Kaya't, Panginoon, Lord, buksan mo, Panginoon, buksan mo ang kaligtasan, Panginoon, sa lahat, Panginoon, ng nakakarinig ng iyong salita sa umagang ito. Maging, Panginoon, Diyos, sa live streaming, Lord, ipadala mo, Panginoon, ng iyong mga anghel, Panginoon, nagabayan, Panginoon, Diyos, ang teknolohiya, Panginoon, upang patuloy, Panginoon, Diyos, na makarinig, makasamba, Panginoon, ng mga sa loob ng tahanan, at ang pagpapala mo, Panginoong Diyos, ang sa kanilang matanggap, Panginoon, sa umagang ito. Panginoon, ikaw ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya't, Panginoon, pagpalain mo ang aming serbisyo sa umagang ito. Ipababain mo, Panginoon, ang iyong apoy ng kapangyarihan. Banal na Santong Espiritu, kumilos ka. Kumilos ka sa lugar na ito. Kumilos ka, Banal na Santo Espiritu, sa lahat ng dako na maabot ng salita mo sa umagang ito. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Panginoong Diyos, ang iyong makapangyarihang dugo, ang siyang ilukob mo bawat isa, Panginoon, na naririto, Panginoong Diyos, sa lugar na ito. Hindi mo kami hayaan, Panginoong Diyos, na mapahamak. Hindi mo kami hayaan, Panginoon, na mapasok ng kaaway. Kaya't, Panginoon, maraming salamat. Maraming salamat. Sa iyo namin ipinagkakatiwala, Panginoon, ang gawain namin ito. Pinagkakatiwala namin, Panginoon, ang aming mga buhay sa iyo. Ang proteksyon mo, ang gabay mo, ang pag-iingat mo, Panginoon, ay matatanggap ng bawat isa sa umagang ito. Thank you, Lord. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyong makapangyarihang kamay, pangalan, Panginoon. Idinudulog namin sa iyo ito. Amen. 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 Muli, isang magandang umaga sa bawat isa. Pwede po ba natin Lord. kawayan ng katabi natin? Sabi mo, good morning! Amen. Kahit po sa ating mga tahanan, sino po ang kasama natin dyan? Batiin naman po natin ang good morning. Amen. So ngayon po ay August 1,
the first Sunday of the month. So, umpisahan po natin ang buwan ng ito na punong-puno ng pagsamba, punong-puno ng pasasalamat sa ating Panginoon. Amen? And we will declare that our God is great, our God is awesome in this place. Hallelujah. Amen? Kaya po sa umagang ito, tayo sisigaw, tayo iaawit ng pagsamba sa ating Panginoon. Amen? Sing, our God is greater, our God is stronger. Turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. So there's no one, none like you. Into the darkness you shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. There is no one, none like you. Our God is greater. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Turn into wine. Open the eyes of the blind. Open the eyes of the blind. There's no one like you. There is no one like you, God. None like you. Into the darkness we shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. There is no one, none like you. Come on, church, we will sing our God. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is awesome in power. Our God, our God. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is awesome in power. Our God, our God. Whatever turn into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you. There's no one, none like you. Into the darkness we shine. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like you. Our God is great. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against?
God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. And if our God is for us, then who can ever stop us? And if our God is with us, then what can stand against? And if God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? And if our God is for us, then who could ever stop us? And if our God is with us, then what could stand against? Then what could stand against? We will declare that you are awesome. You are great, Lord. Amen. Amen. Thank you, Jesus. We're in this house of the great King. We've come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock. Cannot be shaken, cannot be shaken, cannot be shaken. Sing, God is awesome. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken whole. God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Here in this house of the great King, we've come together now to worship Him. We've come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock. Sin cannot be shaken, cannot be shaken, cannot be shaken. So God is awesome. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for the miracles. Set the captives free, make the broken whole. Come on, we will sing. God is awesome. God is awesome. He's so awesome. You are awesome, God. God is awesome in this place. Sing, God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. Sing, I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I found, Lord, I found where I belong. I'm a living in this house. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. There is power. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken whole. We will shout, God is
awesome. He's so awesome. You are awesome, God. God is awesome in this place. For the last time, church, we will sing God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Come on and tap your voice and declare that God is awesome. Our God is great. He is a magnificent God. There is no one like our God. We praise Him. Glorify your name, Jesus. Thank you, we thank you, Jesus, you are awesome. You are an awesome God. You are a magnificent God. Oh, we continue to honor your name, to bless your name. We will declare that you are great. We will declare that you are awesome. Oh, thank you, Lord, for your presence. Thank you. Who compares to you? Who set the stars in their place? You calm the raging sea that came crashing over me. Who compares to you? You who bring the morning light, the hope of all the earth is rest assured in your great love. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus, Jesus. No one ever will compare to you, Jesus. No one can ever compare to you, Jesus. Where the evening fades, you call forth songs of joy. As the morning waves, we your children give you praise. You are magnificent, eternally wonderful, glorious Jesus. No one ever will, 'cause you are magnificent. You are magnificent, eternally wonderful, glorious, glorious Jesus. No one ever will, 'cause you are magnificent. You are magnificent, eternal. Come on, sing it with all of your hearts. Wonderful, glorious Jesus, Jesus. No one ever will, 'cause sabihin natin sa Panginoon. You are magnificent.
our God, and oh, we'll sing how great. Yes, we will declare how great is our God, is our God. Sing how great is our God, how great is our God. Come on, lift up your voice. Sing how great is our God, is our God. And oh, we'll sing how great is our God. Sing how great is our God, how great is our God. Oh, sing with me, how great is our God. And oh, we'll see how great is our God. You're the name above all name. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. We will declare His name is above all name. You're the name above all name. You are worthy of all praise. And my heart will sing how great is our God. Sing how great is our God. Sing, declare how great. Sing how great is our God. And oh, how great is our God. How great is our
Lord. How great is our God. Oh, hallelujah, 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 Lord. How great our God. How great is the Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. How great are you, Lord. Hallelujah, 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 Lord. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. We honor you, we worship you. We glorify your name, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Majesty, majesty. Worship His majesty. Unto Jesus be your glory, honor, and praise. Majesty, kingdom, authority, flow from His throne unto His own, His son and reign. Majesty, majesty, worship His majesty. Unto Jesus be your glory, honor, and praise. Majesty, kingdom, authority, flow from His throne unto His own, His son and reign. So exalt, so exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. So exalt, taas natin ang pangalan ng Panginoong Jesus. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify. Christ Jesus the King. Majesty, worship His majesty. Jesus who died, now Jesus who died, Jesus who died, now glory, Jesus who died, Jesus who died, now glorified, King of all kings. Alapakan natin ang Hari ng mga hari.
na siyang darating. Palapakan natin ang Diyos na mga Diyos, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Dakilang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat na ngayon po'y nakatungay sa aming kalagitnaan sa oras na ito. Kami po'y patuloy na sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Diyos, sa iyong kaluwalhatian, sa iyong presensya na narito sa aming kalagitnaan. Patuloy mong ihanda ang puso at buhay ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita, maging ang nasa kanilang mga tahanan. Father, I declare, Lord, something good, something best is going to happen upon your people. I declare, Lord, your revelation, your wisdom and anointing. I declare, Lord, your power, O God, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. May nangyari na in the spirit realm, O God, bago mangyari sa natural, Panginoon. Lord, marami pong salamat. We give you honor, we give you praise and glory, Father God, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Na kumikilala sa Diyos sa isang tama't Bibliang kaparaanan ay mananatiling nakatayo at matatag at matibay dahil meron tayong Alpha and Omega. Amen. No, meron tayong Diyos na siyang una at magwawakas ng lahat ng bagay sa mundong ito. Kaya po ang mga tunay na anak ng Diyos, ang mga tunay na mananampalataya ng Panginoong Sus, anuman na mangyari sa mundo ay hindi tayo dapat mangamba at matakot. Sabi ko nga, magbaksakan man ang mga building dyan sa Makati, dito sa Cavite, no, bumuka man ng lupa, kapag ang Diyos ay kasama natin, kung talagang yon ay katapusan na, dito na tayong lahat magkita-kita sa langit. Amen. No? Pero maaaring hindi pa mangyayari yon. Kaya nga po, habang tayo naririto, ang salita ng Diyos ay nariyan upang pamatibay ang ating pananampalataya sa Diyos, upang lumakas ang ating tiwala sa Panginoon at walang bibitaw, dahil sa huling araw na ito talagang there will be a great shakening in these last days. There will be a trials, testing sa mga anak ng Diyos. Ano po? So kaya nga sa umagang ito, amen, ang timpo natin ngayong buwan na ito is about faithfulness. No? Be good, be faithful to our God as a servant of God, tayo pong lahat. So buksan natin ang ating mga Bible sa aklat ng Matthew, chapter 25, verses 14 to 30. Basahin po natin. Amen. Tumayo po ang bawat isa, sige po, bilang paggalang sa salita ng Diyos sa ating Panginoon. Again, the kingdom of heaven can be illustrated by the story of a man going on a long trip. Ang paghahari daw po ng kalangitan ay maitutulad sa isang taong maglalakbay, no? He called together his servants and entrusted his money to them while he was gone. Tinawag niya yung mga alipin niya, no? At ipinagkatiwala ang kanyang ari-arian bago siya umalis. Sa kanyang pag-alis, verse 15, he gave 5 bags of silver to one, 2 bags of silver to another, and 1 bag of silver to the last. No, mayroong mga iniwanan ng 5 bag na silver, no, o 5 talents sa ibang translation, yung isa 2 talents, pangatlo yung 1 talent. Hinati-hati ito, dividing it in a portion to their abilities. No, pinagkaloob ito sa kanila ayon sa kanilang kakayahan, sa kanilang abilidad, kung paano nila ito pagyayamanin, palalaguin. He then left on his trip. Verse 16, the servant who received the 5 bags of silver began to invest the money and earned 5 more. No? 17, the servant with 2 bags of silver also went to work. Sabi natin, work. Tayo pong lahat, work. Yan, the servant with 2 bags of silver also went to work. No, yung binigyan ng 2 bag o 2 talento.
and worked and earned 2 more. No? Tumubo rin daw siya ng 2. But the servant who received the 1 bag of silver dug a hole in the ground and hid the master's money. Itinago niya sa lupa, binaon niya. 19, after a long time, their master returned from his trip and called them to give an account. No, magbibigay na sila ng sulit sa ipinagkatiwala sa kanila of how they had used his money. 20, the servant to whom he had entrusted the 5 bags of silver came forward with 5 more and said, Master, Lord, you gave me 5 bags of silver to invest, and I have earned 5 more. 21, the Lord said, the master was full of praise, tuwan-tuwa yung kanilang Panginoon. Well done, my good and faithful servant. You have been faithful in handling this small amount. So now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together. The servant who had received the 2 bags of silver came forward and said, Master, you gave me 2 bags of silver to invest, and I have earned 2 more. 23. The master said, well done, my good and faithful servant. You have been faithful. No? Naging matapat ka. Nahawakan ang kakaunting nasa sa iyo. So now I will give you many more responsibilities. Bibigyan pa kita ng maraming responsibilidad. Pagtitiwalaan pa kita, sabi ng Panginoon. Let's celebrate together. Then the servant with 1 bag of silver came and said, Master, I knew you were a harsh man, harvesting crops you didn't plant, and gathering crops you didn't cultivate. I was afraid I would lose your money, so I hid it in the earth. Look, here is your money back. But the master replied, you wicked and lazy servant. No, ikaw na masama at tamad na alipin, sabi roon, no, ng master. If you knew I harvest crops I didn't plant, and gathered crops I didn't cultivate, why didn't you deposit my money in the bank? At least I could have gotten some interest on it. Then he ordered, no? Take note, nag-order yung master, yung Panginoon nila. Take the money from his servants and give it to the one with the 10 bags of silver. For whoever has will be given more, and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken from them. Maging kung kokonting nasa kanya, kukunin pa at ibibigay sa iba. Now, verse 30. Throw this useless servant, no? Yung useless daw na servant, walang kwentang alipin, into outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Amen. Maupo na po ang lahat. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Ito po ay ang parable of the 3 servants or the parable of the talents. Ito pong ating pag-aaralan. So dito po makikita natin na meron po daw isang manglalakbay. Aalis siya for how many years, hindi alam kung kailan ang balik. At meron siyang 3 alipin. No? At ang 3 alipin na ito, bago umalis yung master, yung mga lalakbay, ay iniwanan niya ito ng talento. Nag-iwan siya ng money doon sa 3 servants na yon. At dito inihahalin tulad ng Panginoon ang kanyang paghahari o ang kaharian ng Diyos. No? Na sa paglalakbay ng taong ito, wala nakakaalam kung kailan siya babalik. Nag-iwan siya ng pera. No? Pinagtiwalaan niya yung 3 alipin. At sa pagbabalik niya, siguradong ang 3 iyon ay haharapin niya at magsusulit sila. So kaya ito nga po ang nangyari, no? Different people, iba't ibang uri ng tao, klase ng tao, different talent or goods o iba't ibang money o kumbaga sa yung denomination o 5,000 sa iyo 2,000, sa iyo 1,000. Sa pagbabalik ko ay titingnan ko kung ano mangyayari sa iniwan ko sa inyo. No? So, same task ang tinanggap po nila. Iisang task na ito'y pagyamanin, ito'y palaguin. No? To reproduce, para ito'y dumami, para palaguin po nila. Pero makikita natin dito, sa parable na ito, meron siyang itinuturo sa atin. There are 5 things, no, that God teaches us in this
parable of three servants. Limang mahalagang bagay na itinuturo ng Panginoon. Meron tong lesson sa atin. Number one, ano ang sinabi ng binasa natin? No? Verse 2, balikan natin. Verse 15. He gave 5 bags of silver to one, 2 bags of silver to another, and 1 bag of silver to the last, dividing it in proportion to their abilities. Then he left on his trip. No? So ang sabi ng verse 15, sa pag-alis nung manlalakbay ng kanilang master, iniwanan niya yung servants. No? So the first and second servants received talents. No? And the third, siyempre silang tatlo. Pero magkakaiba ang iniwanang talento sa kanila o yung pera, yung money. No? So, the first and second servants received talents. And what they did, they work. No? Ito po yung una. Yung una at pangalawang alipin na tumanggap ng same money, parehong pera, pero magkaiba ng denominasyon, yung isa 5,000, yung isa naman 2,000, no? Ano ang ginawa nila? They work, no? Sila ay pinagtrabaho nila, no? Ito ay kanilang pinangalakal. Ininvest nila, pinalago po nila, no? They obey the order of their master. Babaksak pa rin sa pagsunod, no? They obey the instruction. Yung pangatlo, hindi siya sumunod, ibinaon niya sa lupa. No? So, ang dalawang ito na pinagkalooban ng 5,000 at 2,000, kanila itong pinangalakal. No? That's why both of them will succeed. No? Yung dalawa po, nag-success. Nagtagumpay po sila. Kaya nga po, success is the product of work. Ang tagumpay, yan ay produkto, kaya siya nag-success sa buhay niya dahil nagtrabaho siya. Dahil may ginawa siya. Kaya nga, sa Kristyanismo, maging dito po sa ating church, no, bawal po dito ang mga tamad. Amen po ba? Wala ang tamad dito. Amen. Andiyan po ba tayo? Kayo po makapatiran. No? Kailangan po tayong gumawa. Kailangan tayong kumilos. Dahil may bunga ang bawat pagpapagal na ating ginagawa sa Diyos. Kailanman hindi nawawala ng kabuluhan, maliit man ang ginagawa natin o malaki, may nakakakita man o wala, nakikita tayo ng Diyos at siya ang magbibigay ng reward sa ginagawa po natin. Amen ba? No? So sabi ng Genesis 2:15, the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden. Kinuha daw ng Diyos ang tao at inilagay niya ito sa Garden of Eden. Para ano? To work it and take care of it. Para yung halamanan ng Eden ay kanilang pagtrabahuhan, kanilang bungkalin, kanilang pagyamanin, kanila itong ingatan at alagaan. Kaya naman naging fruitful ang pamumuhay ni Adan at ni Eva sa Garden of Eden. Lalong dumami ang prutas. No? Nagtrabaho sila, gumawa sila. So we were made to work. We are created to work. Na tayo ay gumawa, kumilos. Kaya may mga tao kuminsan nagugutom, naghihirap dahil hindi maigalaw ang katawan, hindi makakilos. No? So ang dalawang iniwanang ito ng 5,000 at 2,000, nagtrabaho sila, ininvest nila, at lumago. No? Di ba ang sabi, tumubo ng 5,000 rin at 2,000. So as a Christians, we have a mission. Meron tayong mission. Sabihin natin, mission. As a Christians, we have a mission that our Lord expects us to accomplish. Inaasahan ng Diyos na ma-accomplish natin yung mission natin sa buhay. Dahil pag hindi mo nagawa yung mission mo sa buhay, madadry ka, manghihina ka. At kung meron ka mang mission at ginagampanan mo na at huminto ka, you put yourself into danger zone because you disregard the command of God. If you stop, if you quit to your task God-given, you are in danger. No? Kaya marami na po kong kilala ay napapahamak dahil sa pagsuway sa ipinapagawa ng Diyos. No? You put yourself in tragedy. You put yourself in danger. No? Like Jonah, kita natin, alam natin ang kasaysayan ni Jonah. Nabasa na po ba natin ang aklat ni Jonah? Amen?
Taas ang kamay ng mga nakabasa na aklat ng Book of Jonah. No? Alam natin ang kasaysayan ng buhay ni Jonah. Because of disobedience to God's calling, there is consequences at hindi niya ito maiwasan, hindi niya ito matatakasan. Dahil yung calling ng Diyos sa kanya, yung task ng Diyos sa kanya, sinuway niya. Kaya naman, nadamay ang nasa paligid niya. Nadadamay ang mga tao sa kanyang kapaligiran. At kapag tayo ay sumuway sa task that God given us, nilalagay natin sa kahihiyan ng Diyos. Na sa atin ay nagtiwala. Binigyan ka ng oportunidad ng Diyos na paglingkuran siya, subalit di natin ginagampanan. Pag hindi natin ito na ginampanan at sinuway natin ng Diyos, natutuwa sino? Siyempre, hindi matutuwa ang Diyos, si Satanas ang matutuwa. Dahil sumuway tayo sa Diyos. No? Dahil hindi natin ginampanan yung ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo, sa akin. No? Kaya hindi tayo matatawag na katiwala. Ang matatawag sa iyo ay katiwala. No? Nawawala. Katiwala. No? Sa 1 Corinthians chapter 4 verse 2, 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ano ang sabi diyan? Now it is required that those who have been given a trust must prove faithful. No? Kinakailangan doon sa mga taong pinagtiwalaan ay ma-prove, mapatunayang tapat. No? Sabi natin, tapat. Once more, tapat. Kailangan ma-prove na tayo ay faithful. Katulad ng binigyan na 5,000 at 2,000. No? So this parable teaches us to do while we await the return of our King Jesus. No? Tinuturo sa atin ang parable na ito habang tayo naghihintay sa pagdating ng hari ng ating Panginoong Sus na gumawa. No? To work. We need to work. Using our talents to glorify God. May kanya-kanya tayong talent. Iba yung talent nyo, iba yung talent mo, iba yung nasa akin. No? We need to exalt our God, to praise His name. Habang yung talent na ipinagkaloob ng Diyos sa atin, ine-apply natin, isinasagawa natin, nabibigyan natin ng kaluguran ng Diyos. Kaya kailangan tayong gumawa, kailangan nating alagaan, pagyamanin yung kung ano meron sa atin. At the more na ipinapagamit natin, yung ibinigay ng Diyos ng ayon sa ating kakayahan, nagiging fruitful tayo. Nagbubunga po tayo. No? So kaya nga, ang pagsunod sa Diyos, no, sobrang lubos na mahalaga. No? At marami ang bumabaksak sa hindi pagsunod sa Diyos. No? Kaya nga, ang dalawang ito na pinagtiwalaan ng 5,000 at 2,000 na talento o ng pera ay ipinangalakal nila, isinagawa nila. No? Hindi nila in-standby. No? At yun ay lumago, tumubo. Kaya doon nga dumating sa araw, di ba, nagsulit sila kasi bumalik na for how many years, sa mahabang panahon, bumalik ang master nila. No? Dahil ipinangalakal nila ito. Kaya anumang meron na talentong ibinigay ng Diyos sa atin, ipagamit natin. Amen. Kung saan ka masaya, may joy ka, maglingkod ka, ipagamit mo sa Panginoon. No? So pangalawa, verse 15 pa rin, no? So this parable ay tinuturuan tayo that God always gives us everything we need to do according our ability. God always gives us everything. Lagi tayong binibigyan ng Diyos ng mga bagay na kailangan nating gawin according to our ability, no? Ayon sa ating kakayahan, no? Kasi ito lang ang kaya ng isa, o palagoy mo ito 1,000, ikaw itong 2,000, ikaw 5,000, no? Kaya mo yan. Magagampanan mo yan. Huwag mong sabing hindi mo kaya. Dahil ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng lakas. Kung sa sarili natin, parang hindi natin kaya. But thank God, our God, anong sabi ng awit natin? Our God is greater. Our God is higher than any other. No? Our God is healer. No? Kahit medyo mahina katawan mo, dinideclare mo, Lord, you are my healer. Lord, I can do all things through Christ Jesus who strengthened me. Philippians 4:13. Kaya natin. No? Sabi mo sa sarili mo, kaya mo yan. Kaya ko yan. No? Kaya natin. Wala tayong hindi makakaya at magagawa dahil kasama natin ang Diyos.
no? Ephesians chapter 2 verse 10, for we are God's workmanship, NIV. We are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works, para gumawa ng mabuti, which God prepared in advance for us to do. Yung mga ginagawa natin na yan, iniready na po yan noong paman ng Diyos. Naka-ready na yan eh. Nilalakaran na lamang po natin. At kapag hindi mo lalakaran yung ipinapagawa ng Diyos sa iyo, no? Magsasuffer ang tao, no? Kasi hindi niya ginawa yung ipinapagawa ng Diyos sa kanya na iniready na ng Panginoon, tumaliwas siya, no? Umiwas siya, iniwanan niya, tinalikuran niya, na yung inihanda na ng Diyos noong paman ay nakaready na. So, there is consequences talaga, hindi matatakasan yung consequences, kagaya kay Jonah, no? Nakaready na yon, hindi pwedeng ibigay sa ibang tao yung susi, at yun ay para kay Jonah lamang, para pumunta sa Ninive at mangaral. Hindi pwedeng ibigay, kaya sa kanya lamang yon. Kaya kahit anong pilit niyan tumakas, hindi siya makatakas. At ang Diyos ay gumawa ng paraan para siya ay makapunta talaga ng Ninive, no? Dahil walang po pwedeng gumawa nung kundi siya lamang. At para sa kanya lamang yung task na yon. So kaya nakaready na po yung ating mga dapat gampanan. Kaya tayo binibigyan ng Panginoon ng oportunidad, no, to work para gumawa. At kapag nakagawa tayo, ang resulta niyan, nagbibigay ng lugod sa Diyos yung ginagawa natin, no? May nakakakita man o wala sa ating ginagawa, maliit man yan o malaki, no? Kaya hindi tayo dapat mangamba at matakot. Kung anuman yung tinanggap nating task sa Panginoon, magpasalamat tayo kasi pinagtiwalaan tayo. Amen po ba? No? Tayo mga lingkod ng Diyos, tayo mga mananampalataya ng Panginoon, bawat isa sa atin may kanya-kanyang talent na ibinigay ang Panginoon. No? Hindi man siya pare-pareho, may mga magkakaibang ating kakayahan na ibinigay ng Panginoon. Kaya kung ipinagtiwalaan ka ng malaki, pagyamanin mo at alagaan mo. Pinagtiwalaan ka ng maliit, no? Pagyamanin mo at alagaan mo. At yan ay magbubunga yan. So kaya bawat isa sa atin, katulad ng parable na ito, God always gives us everything we need. Yung mga kailangan natin para gawin natin, no? Gampanan natin ayon sa abilidad, no, na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. May kanya-kanya tayong kakayahan. Meron kang magagawa na hindi ko magagawa. Meron akong magagawa na hindi nyo magagawa, no? Kahit ako nag-iisa, pwede kong humayo sa iba't ibang lugar, no? Dahil dyan na tayo nasanay ng Diyos noong paman. At ako hindi lamang 5 taon sa 10 taong nagpapastor. 36 years na ako nagpapastor, no? Kaya dahil ni-ready na ng Diyos yung mga gagampanan natin sa Kanya, lalakaran na lamang natin. At pag hindi natin yan nilakaran, you put yourself in danger zone, no? Kaya yung mga ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, na alam ng Diyos na kaya mo yan, yan ay lumalago, pinalalaki ng Diyos. Yan ay dahil sa pagsunod pa rin natin sa Panginoon, no? Pangatlo, this parable of talents or the three servants teaches us, no, tinuturo sa atin that we are not all created equal. We are not all created equal, no? Hindi po tayong lahat ay nilikang pare-pareho. Ano po ibig sabihin nito? Tulad na sinasabi ko, we have different capacity, no? Si Pastor Joseph o Dodong, nakikita ko, iba yung talent niya. Alam niya yung halimbawa sa paggawa ng bahay, paggawa ng ganito, alam niya yung diskarte, alam niya yung gagawin, no? So, hindi natin alam yun. Siya lamang ang may alam nun, no? Sa paggawa ng mga ginagawa sa ating kisame, sa bubong, no? May mga discarded kaloob ng Diyos na ipinagkakaloob sa Kanya na hindi natin alam yun, no? So, sa spiritual naman, may mga ibinigay ang Diyos sa atin na kakayahan, no? Tapang, lakas ng loob, na humayo, no? At ibinibigay ng Diyos ito sa atin. We have different capacity, different skills, yan, different ability, different knowledge, different anointing, no?
May kanya-kanya po tayong anointing. Kaya kung ano man yung anointing na nasa iyo, mag-flow ka ron, no? Meron tayong mga teacher na magagaling, mahuhusay, no? Pag Wednesday, nagtuturo sila, no? At meron pa tayong ite-train na gusto nating matrain, no? Upang someday, pag ang Diyos natin ay nagbukas ng mga pintuan ng gawain sa iba't ibang probinsya, naka-ready na po itong ating mga manggagawa, no? Na handang maglingkod sa Diyos upang humayot ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen po ba? Hanggat hindi pa dumarating ang Panginoon at ang opportunity ibinibigay ng Diyos sa atin na sa panahong ito ng pandemic, may ginagawa ang Diyos, no? Bagamat may mga nangyayaring pangit, no? Nagkakwentuhan nga po kami, nag-sharing kami ni Pastora Jo na natin sa Calapan, no? Ang mister niya, si Brother Arnel, siguro hindi siya ganong ka-strong. Meron silang gilingan, no, sa Calapan. Malaking gilingan po yun. Kailangan makabenta sila ng bigas ng 1,000,000 dahil may babayaran sila sa bangko. Merong due date, buwan-buwan yun. Eh si Brother Arnel, siguro pinanghinaan ng loob, sabi niya, Ma, mahina ang bigas. Dahil pandemic, walang nabili, no? Paano na tayo? 1,000,000 yung darating na cheque. Huwag ka mag-alala, bahala si Lord, sabi ng pastora, no? So, nitong mga nagdaan, kagaya niya nitong nagdaan, bumaha. Eh di bago dumating ang due date, no? Nako, daan-daan ang mga namili ng bigas sa kanya, no? Dahil magbibigay ayuda sa mga nabahaan, o di nakabenta ng mahigit 1,000,000, no? So kaya doon pinatunayan ng Panginoon sa kanya na kaya ni Pastora John na natin na yung ganong halaga at laki na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila sa business na binuksan nila, alam niya kung paano ito pamahalaan at pangalagaan. Nagtitiwala siya sa Diyos. At nangyari ang pandemic na ito at ang baha na naganap ng mga nagdaan para mabili rin ang bigas niya bagamat may nabahaan. No? Kita natin yung nangyayari. Amen? No? At doon napatunayan ng ating husband ng pastora na talagang totoo nga pala na magtiwala ka lang sa Diyos. No? Na ang ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo, manalig ka sa Panginoon na siya ay gagawa ng himala para i-provide yung kailangan mo. Amen ba? Palapakan nga natin ang Panginoon. Hallelujah! No? So kaya nga, ang parable na ito ay tinuturuan tayo, no? Kung papaanong ang Diyos ay may mga ibinibigay sa atin. So maaring ang kaya mo lang pagyamanin ay ito, dito ka sa maliit. Pero pangalagaan mo yan, tutubo yan, palalakihin ng Diyos yan. Ikaw, ito ang kaya mo, bibigyan kita ng 5,000. Ikaw, kaya mo ng 2,000. No? So kaya nga, ang bawat isa po sa atin, tayo ay nilikha lahat tayo, no? Na may kanya-kanyang kakayahan, no? May kanya-kanyang abilidad. Na hindi natin pwedeng sabihin, sa'yo lang yan, no? So kaya ang bawat isa sa atin dito, kung anong ibinigay ng Diyos sa iyo, pagyamanin mo dahil tutubo yan ayon sa kung paano mo ito winnow out. No? Ang reward nila ay the same. No? Yung 5,000, tumubo ng same 5,000. Yung 2,000, same 2,000. No? Pero yung binigyan ng isa, no? Iba ang nangyari. Tingnan natin po yan. Pang-apat. Ang pang-apat natin, tinuturo ng Diyos dito at ang lesson ng Panginoon dito sa atin, no? That we work for the Master. Yan, no? We work for the Master. For the Lord, para sa ating Panginoon. Not our own selfish purposes. Hindi para sa sarili nating kapakanan o layunin o sariling kagustuhan, kundi gumagawa tayo, no? Ayon sa ipinagkaloob ng Diyos sa atin, para yan sa ating Panginoon, hindi para kay pastor, hindi para kay sa ating leader. Na lahat ng ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin, no, i-work natin ito, gagawin natin ito para sa Panginoon. Kanino ba natin ginagawa ang bagay na yan? No? Kailangan nasa puso't isipan natin, Lord, gagampanan ko ang responsibilidad na ito, ang tungkulin kong pinagkaloob mo sa akin para ito sa iyo, Panginoon. Gagawin ko ito ng buong puso at lakas. Kaya nga ang pinagtiwalaan ng 5,000, 2,000, the money that is given to the servant is not their own. Hindi sa kanila yung binigay, di ba? Pinagtiwala lang yung 5,000.
The money they can earn with the capital is not theirs to keep. Yung na-earn nilang 5,000, 2,000, hindi rin sa kanila yon, no? Para angkinin na. The servants are only stewards. Katiwala. Kaya lahat tayo dito, katiwala. Sabihin nyo, katiwala. Sabihin nyo, katiwala. No? Mga kapatid, lahat po tayo, kayo pong nasa kanilang tahanan, ano man meron tayo sa buhay, trabaho, mga anak, ari-arian, material, sasakyan, lahat ng meron tayo sa buhay na ito, hindi atin yan. Ipinagkatiwala lang ng Diyos sa atin yan. Pati hininga natin, buhay natin at lakas. No? Kaya nga, yung kapatid po natin sa Kalapam, no? Asawa ni Pastor Ronnie Baculo, no? Nagpapamanicure lamang po, biglang-biglang bumaksak. No? Ayon sa doktor, aneurysm. Yung biglang may pumutok na ugat sa ulo. No? Wala ka namang sakit, marahil biglang tumaas daw ang blood. May pumutok na ugat sa utak, hindi nakaya. Ang mga ugat natin sa ulo at sa katawan, gabuhok lamang po yan parang halos ganito. No? Pag tumaas siguro ang presyon mo, biglang taas ng dugo, pumutok, ayun, baksak. Dead on arrival na sa ospital. Ang buhay natin, hindi natin hawak. No? Pwedeng bukas makalawa, mangyari sa iyang kapatid. Kaya mahalaga yung pagsunod sa Diyos. No? Kaya tayo pinagtiwalaan ng Diyos, katiwala tayo lamang, stewards lang tayo ng Panginoon, not our own, hindi ito atin, pati buhay natin. Lahat ng meron tayo sa mundong ito. No? Kaya ang buhay nating ito ay ipagamit sa Diyos, ibigay sa Diyos. No? Dahil pag hindi natin nagawa at nagampanan yung purpose ng buhay natin sa lupang ito, baka bukas makalawa, kunin na ng Diyos ang buhay na ipinahiram sa iyo. But thank God, dito po sa atin, I believe, I declare, no? Sa buong J. Blue family, mahaba pa ang buhay natin at maglilingkod pa tayo sa Panginoon. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen. So kailangan nating ingatan din ang ating mga sarili, no? Na hindi tayo nagpapabaya. So we should use our talents for the glory of God, to honor our God, not to exalt ourselves, no? Na siya ang maparangalan, siya ang maitaas sa lahat ng ginagawa po natin, no? Sa paglilingkod sa Panginoon. Ano man yung task na ibinigay sa atin, sa prayer, yung mga mother, no? Sa ushering, no? Sa dance, sa music, no? Lahat po tayo, lahat ng ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, once na ipinagamit natin sa Panginoon, yung ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, gagawin natin lahat yan para sa Panginoon. Hindi para sa ating sariling kagustuhan o tayo ang mabida at magaling at maitaas. Kundi, Lord, para sa iyo po ito. No? Yung talent ko, Panginoon, ipagagamit ko sa iyo. No? So, yung binigyan ng 5,000, 2,000, no? Ginawa po nila ito para ito sa Panginoon nila. Kaya nung dumating ang master nila, tumubo, nagsulit sila. No? Ibinigay nila sa Panginoon nila. So naging faithful sila, naging mabuti silang katiwala, 'di ba ang sabi? Well done, thou good and faithful servant, verse 21, no? Let's celebrate. Mag-celebrate tayo. Nalugod, natuwa ang kanilang master. Ito yung panglima natin, no? One day we will give an account to our master. Isang araw, lahat po tayo rito, walang exempted. Lahat tayo, no? Magsusulit tayo sa ating master, sa ating Panginoon. Anong isusulit natin sa Kanya? Yung ipinagkatiwala ng Diyos sa atin. Yung mga responsibilidad, no? Na kung tayo ay naging pabaya at hindi ginampanan yung responsibilidad o tungkulin, no? Isusulit natin sa Diyos. We will be held accountable. No? Pinapaalala sa ating dito ng Panginoon na tayo maging mabuti at tapat na alipin, lingkod ng Diyos sa mga ipinagkatiwala sa atin. No? It is about whole life stewardship. Ito po yung sa buong buhay natin na pamilya natin, no? Kabuhayan. Pinagtiwalaan tayo ng Diyos. So we are responsible for what we do for God.
Responsable tayo sa mga ginagawa natin para sa Diyos, sa maliliit na bagay. No? So yung mga bagay na maliliit na ipinagkaloob ng Diyos sa atin, paano natin ito inahandle? Bago tayo pagtiwalaan ng Diyos ng malaki, dun muna sa maliit. No? Paano natin ito i-handle, alagaan, no? Yung mga tupa, yung mga tao, dahil bago tayo bigyan ng Diyos ng isang malaki, matayin muna tayo sa konti. Paano natin ito i-handle para pag malaki na siya at ibinigay ng Lord, alam mo na ang gagawin mo. No? Andiyan po ba tayo? Amen? No? Basahin nga natin, verse 26 to 30. Matapos nagsulit na yung no? Yung dalawa. Matapos magsulit sila, napatunayan silang tapat, kaya ang sabi ni Lord, well done thou good and faithful servant. Yun namang isa, ito yung huli. No? Magsusulit na yung huli, yung isa. Sabi rito, his master replied. Sabi niya doon sa, binigyan niya ng 1,000, no? Na hindi pinangalakal. No? Di ba ang sabi? Ibinaon niya sa lupa kasi natatakot siya. Nang sabi niya, ay, Panginoon, binaon ko sa lupa. Yung ibinigay niyo sa akin, natatakot ako. Kasi hindi niyo naman tinanim, aanihin niyo. Hindi niyo naman binungkal. No? Ito ang sabi ng Panginoon sa kanya. His master replied, you wicked, lazy servant. So you knew, alam mo pala na hindi ako. So you knew that I harvest where I have not sown. Na ako yung maani na hindi ko tinanim. No? And gather where I have not scattered seed. Well then, you should have put my money on deposit with the bankers. Sana idiniposito mo sa bangko para tumubo naman siya. Para sa pagbabalik ko, may interest. Sabi niya, so take the bag of gold from him. Kunin niyo ang bag na nasa kanya at ibigay sa meron pa na 10. For whoever has will be given more and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken from them. And throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Kunin niyo daw yung nadoon sa kanya at ibigay sa meron para sumagana pa. Maging yung doon na meron siyang kokonte, ay kukunin pa. No? Kaya kung ano yung meron sa atin, talagang kailangan po natin itong ipangalakal. O kailangan natin itong gawin. No, kailangan natin i-work para kay Lord, no? Dahil kung ano yung ibinigay ng Diyos sa atin, babawiin ng Diyos sa atin yan at ibibigay sa meron, no? So isang araw lahat po tayo dito magsusulit tayo sa Panginoon. Ano ba yung mga responsibility na tinanggap natin kay Lord? Ano ba yung mga gawain, no? Tanggapin natin at sa hindi, lahat po tayo isang araw, magsusulit tayo sa Diyos. So anong gusto ni Lord? Be a good and faithful servant. Maging mabuti tayo at maging tapat na lingkod na alipin. No? May nakakakita man o wala sa ating ginagawa, gawin natin ito. Lord, gagampanan ko kung ano yung tungkulin ko sa iyo. Pangangalagaan ko, Lord, tutuparin ko. Ano man na ipinagkatiwala mo sa akin. Dahil kung ano ipinagkatiwala sa iyo, sisingilin ng Diyos yan sa atin. Kung paano natin ito hinandle, inalagaan. Kung paano natin ito pinagyaman. Isang araw isusulit natin sa Diyos. No? Wala makakatakas. Hindi natin pwede sabihin, Lord, eto lang ang nagawa ko eh. No? Pero hindi ko nagawa ito, Panginoon. Anong sabi niya doon sa binigyan ng 1,000 talento? No? Masama at tamad na alipin. No? Pinagsabihan siya ng Panginoon. So kaya ang bawat isa sa atin, anuman yung mga ipinagkaloob ng Diyos. No? Pag-pray natin, Lord, i-lead mo po ako, i-guide mo ako. Paano ko ito i-handle, paano ko ito alagaan. Dahil yung pinagtiwalaan sa maliit, di ba ang sabi? Pagtitiwalaan sa mas malaki. Yung hindi na pagtiwalaan, kukunin ng meron siya at ibibigay pa sa meron. No? So I believe bawat isa po sa atin, ito ang nais ng Diyos na maging mabuti tayo. Nakatiwala. No? Maging mabuti tayo. Dahil yung pinagtiwala ng Diyos sa atin,
Daragdagan niya yan sa sandaling yung responsibilidad. No, di ba sabi, dadagdagan ka pa kita ng responsibility dahil napagtiwalaan ka, napangalagaan mo yan, na mahal mo yan. No? So sa bawat isa po sa ating mga kapatid, magulang, anuman meron kayo ngayon na ginagampanan sa paglilingkod sa Diyos, i-treasure natin, mahalin natin. No? Kasi opportunity yan na makapaglingkod sa Diyos. No? Maraming gusto maglingkod sa Diyos pero hindi mabigyan ng break. No? Dahil hindi karapat-dapat. Kaya ang isang number one talaga para i-promote at iangatahin ng Diyos at gamitin ng Diyos ang mga anak niya. Babalik pa rin tayo dun sa una nating team nung isang buwan, obedience. Dahil marami ang bumabaksak sa hindi pagsunod sa Diyos. Kung minsan malit na bagay, yung minor ginagawang major, yung major ginagawang minor. Malit na bagay para ang laki-laki na. No? Yun namang malaking bagay parang minamaliit niya na hindi natin tignan na, Lord, ito pala ang purpose mo. No? Kaya walang susuko. Amen? Walang susuko, walang aatras. Kaya yung team natin ngayong taon na ito, di ba? Do not stop, do not quit, move forward. No? No? Hindi pa tapos ang taon na ito, may nangyayari pa. No? Diyan sa tema natin na yan. No? Na kailangan nating tayuan, Lord, hindi ako hihinto, Panginoon. No? Marami kang paraan para ako ay magamit mo at maglingkod sa iyo. Kaya yung mga task na ibinigay ni Lord sa atin, thank God. No? Binigay ni Lord sa iyan dahil kaya mo yan. No? Amen ba? No? Yung responsibilidad na yan, kaya mo yan. No? Hindi yan ibinigay sa iba, ibinigay sa iyo dahil kaya mong gampanan yan. No? At walang ibibigay si Lord sa atin na hindi natin makakaya dahil alam niya yung kapasidad natin. Yung ability mo, yung kakayahan mo. Kaya mo naman yan talaga sa tulong at biyaya ng Panginoon. Amen po ba? So bawat isa sa atin dito, magpasalamat tayo sa Diyos, no? Dahil may buhay tayo at may lakas tayo, no? Binibigyan tayo ni Lord ng pagkakataon na makapaglingkod sa Kanya. Dahil isang araw ang buhay na ito, babawiin ng Diyos sa atin, hindi natin alam kung kailan. Ganun lang ang buhay ng tao. So, biglang-bigla, yung ating, nakarating na sila rito, no? Si Pastora Malot, tandaan nyo, Pastor Ronnie Baculo. No? Biglang-bigla, na yung wife ng ating, yung spiritual son ko sa Kalapan, na may isang kongregasyon na napakalaki na rin, biglang-bigla ay nawala. No? Ang Diyos lang ang nakakaalam. Kaya pag tayo po ay tunay na tumalima sa ipinapagawa ng Diyos sa atin, praise God, no? Siguradong mahaba ang buhay natin. No? Hahaba ang buhay natin. Malakas ang ibibigay ng Diyos sa atin na pangangatawan para mapaglingkuran pa natin siya. Kaya ngayong umaga na ito, mga kapatid, purihin ng Diyos na magpasalamat tayo pag tayo ay pinagtiwalaan ng maliit na bagay. Dahil pag napagtiwalaan tayo dyan, daragdagan pa tayo ni Lord. Palalakihin niya pa yan. Amen? No? Sige, tumayo ang bawat isa. Amen. Praise the Lord. Much is given, much is required. Be good and faithful servant. No? Much is given, much is required. Pag malaki binigay ni Lord sa atin, mas malaki ipagsusulit natin. No? Kaya kung ano man yung binigay ni Lord sa atin, no? At may oportunidad, may bukas ang pintuan, no? Hahayo tayo para gampanan yung ipinapagawa ni Lord sa atin. Dahil pag tayo tumaliwas, no? Baka mapaaga ang buhay ng tao. No? Kinukuha na ni Lord. May mga kilala ko dahil sa pagtaliwas, no? Sa kalooban ng Diyos, no? Maagang nawala sa mundong ito. Ang bawat isa atin, purihin po ang Panginoon ngayong umaga na ito, no? Pinapaalala ni Lord sa atin na kapag tayo naging mabuti at tapat na alipin, aanyayahan tayo ng Diyos, sasabihin niya, well done, thou good and faithful servant. Yan ang sasabihin niya. Hindi niya sasabihin, well done, thou good and successful servant. Hindi, faithful servant. Faithful, matapat.
na alipin, matapat na lingkod. Sasabihin ni Lord, dahil naging mabuti ka, no? Inalagaan mo yung ipinagkatiwala sa iyo ng Panginoon, naging masunurin ka, you obey the order, the instruction of your master. No? Pinangalakal mo, pinagyaman mo, kaya yung mga pinagtitiwalaan, yan yung mga masunurin. Pero pag masuwayin, ang isang tao, hindi siya pagtitiwalaan, no, ng responsibilidad ng Diyos. Sa oras na ito, maging kayo po mga kapatira, nasa kanilang tahanan. Sa oras na ito, tayo po ay lumapit sa Diyos at muli tayong magtalaga ng buhay sa Panginoon, na ang Diyos na may-ari ng buhay natin at lakas, siya lamang ang makapagdurugtong ng buhay natin at lakas sa buhay na ito, sa mundong ito. Tayo po ay lumapit sa Kanya, awitin lamang po natin, yumuko tayo't pumikip. Into your hands, Lord, I commend my spirit, Lord. Amen, Lord. I commit again with all I am. For you, Lord, you hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Yes, Lord, amen. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live. Yes, Lord, amen. With all I am, sing it again. Into your hands, Lord, I commit again. Into your hands, I commit again. With all I am, for you, Lord, you hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am, I walk with you. I walk with you. Wherever you go, through tears and joy, I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Yes, Lord. Jesus, I believe in you. Yes, Lord. Jesus, I belong
worship you, Lord. I will worship. Amen, amen. We worship you, Lord. I will worship. We worship you, Lord. I will worship. I will worship you, Lord. I will worship. Yes, Lord. Hallelujah. I will worship. I will worship you, Lord. I will worship. I will worship. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe. Amen, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, I Lord. belong to you. You're the reason that I live. The reason that I live. The reason that I The live. reason that I Jesus. Jesus, I believe. Amen, Lord. We believe in you. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I The live. reason that I live. The reason that I The see. reason that I see. With all I am. With all I Mga kapatid, mga magulang, ano man po ang task na meron tayo ngayong galing sa Panginoon. Anumang ministry, anumang responsibility, anumang talent meron tayo. Ito'y ipangalakal natin, ito'y ipagamit natin. Let us work it for God's glory. Sabihin natin ang panalangin na ito, tayo pong lahat. Sabihin po ninyo, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa pagtitiwala mo sa akin. Bigyan mo po ako ng lakas na magampanan ko ang mga tungkulin na ipinagkaloob mo sa akin. Ng buong puso at lakas, magawa ko, Panginoon, para sa iyong kapurihan lamang. Salamat po, O Diyos, sa buhay na ipinahiram mo sa akin. Nais kong ang buhay na ito ay makapagbigay lugod sa iyo. Gamitin mo po ako, Panginoon, para sa kaluguran ng iyong pangalan. Lagi ka maghari sa puso ko. Patnubayan mo po ako. Marami pong salamat. Ang buhay ko'y para sa iyo. Ipaglilingkod sa iyo. Salamat po, Panginoon. Handa akong tukdin anumang ibinibigay mo sa akin, anumang ipinagkakatiwala mo sa akin, habang ako'y may buhay, maglilingkod sa iyo. Salamat po, Panginoon. Ito po aking panalangin. Amen. Yes, Lord. We will give our lives unto you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Amen, Lord. Thank you, Jesus. And I will give my life to you, Lord. My life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Yes, Lord. Amen. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Into your arms. Let's sing this song prayerfully. Into your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart.
I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. Into your arms, into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. And I will give my life to you, Lord. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, salamat sa paalala mo sa amin na lahat ng pinagkatiwala mo sa amin, kami po'y maging mabuting katiwala. Maging tapat na katiwala. Dahil isang araw lahat kami magsusulit sa iyo. Lord, salamat. Pinagtiwalaan mo po kami. Lord, salamat sapagkat tinuruan mo kami ngayong umaga na matanim sa puso't isipan namin na kami maging mabuti mong katiwala sa lahat ng bagay, maging matapat po kami. Lord, salamat, pinagpala mo ng bawat isa. I declare your divine protection and covering upon each and every one sa aming mga pamilya, maging sa kanilang mga nasa tahanan. Lord, may your surrounding glory and power and blood be upon your people in Jesus' name. Even Father, we pray to Pastor Gabriel Cruzada, ang aming pastor sa Alaminos, Pangasinan. Lord, we bind, we rebuke the spirit of a weak body, Lord God. Lord, may ng katawan, yes, pain, o maging lahat ng uri ng karamdaman, sakit, we rebuke upon his life in Jesus' name, all the works of the devil in Jesus' name, and we release the power of God upon him, Lord, the spirit of unlimited strength, divine healing, divine miracle of God in Jesus' name. Lord, salamat, salamat. Thank you, Lord, for the favor, for the healing, for the blessing na pinagkaloob mo na sa iyong mga anak. We give you praise, we give you honor and glory, Father God, in Jesus' name. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Amen. Sige po.
Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos, no, sa katuruan na ating pakinggan po ngayon na patuloy na nagpapaalala sa atin na una, ang sabi nga po ay God provides us according to our abilities, no? Naroon po yung katotohanan that our God has provided unto us, no? Na naroon ang Diyos ay talagang siya ang nagpo-provide ng lahat po according to our abilities. At yung number 3 po, dito makikita natin, we are created unique. No? Naroon daw po na kinreate tayo ng ating Panginoon uniquely because we are all special before His sight. So no one can boast. Naroon daw po na sabi nga walang makapagmamalaki. At ang isa pa, no, na naroon na nais ng Diyos na talaga maitanim sa ating mga puso, we are accountable to our God. Tayo daw po ay accountable sa ating Panginoon. Kaya He wants us to be found faithful. Dito po sa Luke chapter 21, dito po natin makikita ang isa sa nais ng Diyos na ipahiwatig sa bawat sa atin, no? How can we be found faithful? Ang sabi dito, Luke 21:1-4, while Jesus was in the temple, habang ang ating Panginoon daw po ay nasa templo, He watched the rich people dropping their gifts in the collection box. Yan. Kaya tayo po ngayon ay nasa time ng offering. Praise the Lord. Then a poor widow came by and dropped in 2 small coins. Ang sabi dito ng Panginoon, I tell you the truth. Jesus said, this poor widow has given more than all the rest of them. For they have given a tiny part of their surplus, but she, poor as she is, has given everything she has. Amen. Dito pa una, isang katotohanan, do sa verse 1, when Jesus was in the temple, nung ang ating Panginoon daw po ay nandun sa templo. At alam niyo po ba, na maging sa ating, sa oras na ito, ang ating Panginoon po ay nasa templo, nandito po sa ating kalagitnaan. Amen? No? Maging kayo po na nasa tahanan. Bakit? Dahil sabi po ng Panginoon, kung sa may 2, 3 na nagkakatipon sa kanyang banal na pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya ang ating pong Panginoon ay nasa ating kalagitnaan. At hindi lamang po yon, ang sabi doon, He watched, no? Naroon daw po na tinitignan niya ang bawat isa. Kaya yung ating pong mga ginagawa kanina, tinitignan niya po yon. Kung talagang tayo nakikinig, no? Kung talagang tayo ay naroon na taos puso, bukas sa kanyang salita, tinitignan niya po yon. At sa pagkakataon pong ito, isa pa rin po ang tinignan niya. No? Ang sabi ganon, He watched the rich people dropping their gifts in the collection box. Nakikita na rin din daw po niya at tinitignan niya rin daw po kung paano tayo naglalagay ng ating mga tithes and offering, no? Kapag oras ng giving. Pero makikita po natin, sa nakita niya, mayroon siyang nakitang isang poor widow na lumapit at nagbigay din. Pero titingnan natin, yung binigay niya is 2 small coins. Pero ang sabi ganon, dito ipinakita ng Diyos kung paano, ang sabi nga po, ay naroon na, sabi nga, nakikita niya ang lahat. I tell you the truth, this poor widow has given more than all the rest of them. Bakit? Dahil daw po yung mayayaman, no? Kung titingnan natin, ang isa sa katotohanan na nais ng Diyos na naroon na matanim sa ating mga puso, kung paano po yung pagbibigay niya ng talent ay iba't iba, di ba? May 5,000, may 2,000, may 1,000, no? That is the amount. Pero alam niyo po, ang nais po ng ating Panginoon, ang kanya pong basihan ay percentage. No? Percentage, kaya nga po, naroon na, yung sabi nga, yung sa ating pagkakaloob ng tithes and offering. No? Percentage. Kaya kung titingnan po natin sa harap ng Diyos,
yung 5,000, yung 2,000, yung 1,000, sa harap ng Diyos, lahat yon ay 100%. No? 100% yon. Magkakaiba ng amount, pero 100% yon sa kanyang harapan. Ngayon, sa ating pong pagkakaloob, no, ang sabi ganon, naroon na, sabi sa Malakay chapter 3, no, kung lagi nating naririnig, ang hinahanap niya sa atin o yung nais niya na ibalik niya natin sa kanya sapagkat ito ay sa kanya yung 10%. No? Kaya kung titignan natin, halimbawa, yung mga servant na yon na pinagkalooban ng Diyos ng 5,000, 10,000, 5,000, 2,000 at saka 1,000, kung ibibigay nila yung kanilang tithes, yung 5,000 ang ibibigay niya, 500. Di ba? Yung 2,000 ang ibibigay niya, 200. At yung 1,000 ang ibibigay niya, 100. Pero, ang titignan natin, kung sa ating pananaw, masasabi natin, wow, ang laki ng binigay nung 500. Pero alam niyo, sa harap ng ating Panginoon, pantay-pantay lang ang kanilang ibinigay. Dahil ayon doon sa kakayanan na ipinagkaloob sa kanila ng ating Panginoon. No? Kaya kung titignan natin, ang sabi nga dito sa Luke chapter 21, yung nagbigay na mayayaman doon sa collection box, no, ibinigay nila doon, maaaring malalaki yung amount na yon. Pero tingnan natin, ano ang sabi ng Panginoon, no? Na ang kanilang ipinagkaloob ay tiny part lamang. Tiny part lamang noong pinagkatiwala sa kanila. Baka wala pang ang 1%. Kahit magbigay siya ng halimbawa 1,000, kung ito ay wala, no? Hindi ito naroon na 10% nung talagang pinagkatiwala sa iyo, hindi pa rin ito kalugod-lugod. That is unfaithfulness pa rin sa harap ng ating Panginoon. Kaya sa ating pagkakaloob, ito po ang ating kailangang maunawaan. It is not after the amount. It is not after the amount. It is after the faithfulness kung paano mo susundin ang kalooban ng ating Panginoon. Katulad ng babaeng yon, yung widow na yon, nagkaloob siya dalawang, sabi nga, ang sabi doon is the 2 small coins. No? Pwede ikumpara yon na cheese. Pwede ikumpara yon na 2 piso. No? Pero, ano ang sabi ng Panginoon? Sa kanyang harapan, siya ang nakapagbigay ng higit sa mga binigay ng mga taong yon na mayayaman. Bakit? Dahil ang binigay niya 100%. 100% yung binigay niya. Yung binigay nung kanyang yung mga mayayaman na yon, tiny part lang. Hindi nakaabot sa 10%. No? Kaya sa oras pong ito, nais po ng Diyos katulad ng katuruan na ating narinig ngayon, we must be found faithful in everything. Dahil alam niyo po, katulad doon sa number 5 na sabi nga, na lesson na nais ng Diyos na malaman natin, we are accountable for everything. No? Meron nga pong sa banal na kasulatan, sabi, even the very word, maging ang bawat salita na binibitiwan natin, we are accountable for it. No? Pagsusulit daw natin lahat ng ating mga sinabi. Kaya minsan, di ba, kapag halimbawa, wala pa yung sinasabi na natin, Lord, ibibigay ko po yung aking tithes. Pagdating na doon sa ating pagbibigay, doon matetest, no? Doon tinetest yung faithfulness mo doon sa sinabi mo sa ating Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, the Lord wants us to be found faithful, maging sa ating giving. This is one way of testing each and every one of us. Ito'y isang paraan na kung saan natetest ang ating katapatan sa ating Panginoon through our giving. Hindi nakikita ng kahit sino yung ating ipinagkakaloob, pero tandaan natin, because Jesus is in the temple. Amen? Because Jesus is in our midst. Because Jesus is enthroned in our midst. He sees everything. Wala tayong maitatago, wala tayong maililihim sa Kanya. He knows everything. At tandaan po natin, katulad nga ng ating natutunan, He provides everything. Kaya wala tayong maipagmamalaki. Hindi natin pwedeng ipagmalaki na, Lord, ibinigay ko yan. No, dahil galing pa rin sa Kanya yan. Amen?
galing pa rin sa Kanya yan. Katulad noong mga 3 servant na yon. Actually, wala naman talaga sila. Pinagkalooban lang sila. Maging sa oras na ito, sa ating pagkakaloob, wala naman po talaga tayo. Pinagkatiwalaan lang po tayo. Ibinigay lang po yan sa atin ng ating Panginoon. Ang tanong, tayo ba ay matatagpuan niyang faithful sa oras na ito? Amen. Tayo pong lahat ay yumukot tumikit. Ama namin Diyos, salamat po. Sapagkat ang inyong salita, Panginoon, ay tunay nga na napaka-rich, Panginoon, napakayaman, Panginoon, ng mga kapahayagan. Na maging sa aming pagkakaloob, Panginoon, ay naroon ipinauunawa nyo ang nais nyo. Ipinauunawa nyo, Panginoon, ang mga bagay na makapagbibigay lamang ng kaluguran sa inyo. Lord, salamat sa katotohanan that you are in this temple. Thank you, Lord, for the truth, O God, na nakikita mo kami, Lord, tinitignan mo kami, pinanonood mo kami, Panginoon. As you have said, your eyes runs through and fro throughout the whole earth, O God, para makita, Lord, ang mga strong, O God, at faithful na sumusunod sa inyo. Sa pagkakaloob namin, Panginoon, may you find us faithful, O God. Kayo ang nakakabatid, kayo ang nakakaalam, kayo ang nakakakita. Una sa aming mga puso, maging sa aming ipagkakaloob sa umaga pong ito. Father, I just pray, be glorified, be exalted, be magnified, for you are great, you are mighty, you are awesome, you are powerful. We praise you and we bless you. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Lord. Too exist, too little. They let him go. They had no second healing. To think that providence would take a child from his mother while she prays is appalling. Who told us we'd be rescued? Was it religion? Why should we be saved from a nightmare? We're asking why this happens to us who have died too late. It's unfair. This is what it means to be held. How it feels when the sacred is torn from your life and you survive. This is what it is to be loved and to know that the promise was when everything fell, we'd be heard. This hand is bitterness. We wanna taste it. Let the hatred know our sorrow. The wise hand opens slowly to the lilies of the valley. And tomorrow, this is what it means to be held. How it feels when the sacred is torn from your life and you survive. This is what it is to be loved and to know that the promise was when everything fell, we'd be heard. If hope is born of suffering, if this is only the beginning, can we now wait for 1 hour, watching for our Savior?
This is